What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito nga tayo sa transport terminal ng mga modern jeepney dito sa Bamban, Tarlac. So mag-start sila guys, magmula dito sa Bamban. Dadaan sila ng Capas and then Murcia papuntang Tarlac City. So sabi sa akin, nung nakausap ko guys, yung pinaka-manager nila dito, nag-start na pala yung sa Aerona, Paniki, tsaka sa Moncada. So papakita ko sa inyo yung pinaka-logo nila. Ito siya guys. Ayan siya, nakasulat Murcia, Tarlac, Capas, Bamban. So Office Transportation Cooperatives. So member 1997. Yun guys, no, bali yung mga lumang jeepney natin guys, bali yun nga, mostly naman sa buong Pilipinas is ipe-phase out na yan. So dito sa Tarlac guys, bandang north. So nag-start na nga, sabi ko kanina, si Paniki, Moncada, tsaka si Aerona, kasabay ng dito sa Bamban guys. So papasukin na natin para makita natin yung mga bagong jeepney. Right? Ayun. Hello sir, good morning po. Sa Exploring Tarlac po sir. Yes. Bali, check natin sir yung mga modern jeepney para makita ng mga Tarlakeños yung mga bagong jeepney natin sir. Okay sir, okay. So sir, possible sir, kailan po lalarga itong mga jeepney natin? Siguro by this July, mag-umpisa na kami. July, mga Yes. first week, second week sir. First week siguro. So nabanggit sa akin ni sir kanina na kasabay ng Aerona. Yes, actually existing na yung Aerona eh. Dalawang dalawang cooperative na lumalabas diyan ngayon. Yung biyaheng Tarlac, Aerona. Pero kami, Tarlac, Capas, Bamban. Actually dalawa yung namin, yung prangkisa namin. Meron kaming Tarlac, Murcia, Baya Burot, at saka Tarlac, Capas, Tarlac, Bamban, Baya Capas. So ito muna yung inuna namin, yung Tarlac, Bamban, 35 units yan. So yung sir, yung pinaka-transport terminal sa Tarlac City, saan po siya niyan? Sa sa may Uniwide, sa may terminal, Tarlac City Terminal. Doon na mismo sir, sa may Yes. palengke malapit. Sa may palengke. Okay. So andun na yung mga Paniki, mga sir. Nandun na lahat yung mga So magkikita-kita. Magkikita-kita rin pala doon Yes, sir. So 35 units. So mostly talaga sir, wala nang babiyahe ng mga lumang jeep natin. So sa ngayon, binibigyan pa naman ng pagkakataon ng ating gobyerno yung mga lumang sasakyan. Kasi siguro hindi nga sasapat itong mga tatakbo dito, kung tulad ng 35 units namin, baka kukulangin pa yan sa mga pasahero. Lalo na pagka nawala na yung pandemya na yan. Tama sir. Tama. Yes, siguro makakabiyahe pa sila. Hindi lang natin alam sa gobyerno kung hanggang kailan. Yun. So mostly talaga buong Pilipinas na sir, halos ipe-phase out na rin yung mga Yes, opo. jeep Halos natin, sa no? buong Pilipinas meron na tayong modern jeep na Nice. nailabas na. So banggit nga sa akin kanina sir, air condition sila. Yes sir, actually yan air condition, may wifi po sila. At siyempre yung mga units natin brand new po lahat yan. Sabihin, environment friendly po yan. Dati kung yung mga pasahero natin nakakasakay ng mga traditional jeep, pumupuno sila ng usok, ngayon komportable na po sila. Possible sir, yung magiging pasahe sa mga modern jeepney natin from Bamban hanggang Tarlac City, mga magkano? Sa ngayon, yung minimum namin is 11 pesos lang. Minimum from Bamban to Capas? Yung minimum, yung first 4 kilometers. Per 4 kilometers. Yes, kinocompute pa namin ngayon kung magkano talaga, hindi pa namin nakuha yung fare matrix namin sa LTFRB. Kaya yun ang susundin namin. Yun na Tarlakeños, bali check natin kung anong meron sa loob ng mga bagong modern jeepney na babiyahe sa Bamban, Capas, Murcia, and Tarlac City. Tara guys! So guys, so pagbasok mo, sakto guys, makakatayo ka. Sabi nung pinamanager kanina guys is 21 seaters yung kayang makaupo dito sa modern jeepney natin dito na babiyahe sa Bamban, Capas, Murcia at Tarlac guys.
So ngayon guys, so pandemic bali 70% lang yung kayang may sakay ng mga modern jeepney natin. So nasa 17 seaters. So ito guys, may mga plastic cover naman sila. So safe na safe guys. And then sabi nga, banggit nga ni sir kanina is may yung CCTV siya sa likod. May yan. So may sariling TV siya guys. And then air condition na sila. So yun comfortable na guys yung biyahe natin magmula Bamban hanggang Tarlac City. Kasi hindi na tayo maiinitan. So ito, meron din silang aircon dito guys. So ito siya yung isa. Nice. Bagit din kanina guys, pwedeng tumayo kung gustuin ng mga ibang pasahero na babiyahe mula Bamban hanggang Tarlac City. So okay naman sa kanya. Kami siguro mga 4 to 5 person yung pwedeng tumayo dito guys. Siya. So ito guys, no, kung makikita nyo may isang CCTV dito. So pag akyat nyo, yan, kitang kita kayo guys. So sa may mga balak na gumawa ng yun nga, ng kalokohan, so hindi pwede yan guys. Makukuha at makakapture pa rin kayo ng mga CCTV ng mga bagong modern jeepney natin dito sa Tarlac. So yun na talaga nyo sa kitang-kita dito na nakamonitor kayo. So ito yung pinaka-monitor ng mismong mga CCTV nila. So may apa siya CCTV guys. Papasok sa mismong pintuan ng modern jeepney natin. Sa likod, sa harap, tsaka dito sa driver seat guys. So ito siya. May apa sila CCTV guys. So safe na safe kayo kapag sasakay kayo sa mga modern jeepney natin. Magmula sa Bamban, Capas, Murcia at Tarlac City. Mga kababayan, ito na po ang makabago at modernong sasakyan ng Murcia, Tarlac, Capas, Bamban Transport Service Cooperative. Sakay na! Alright. Thank you po.